Panginoon, dakilain ang kanyang halang. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumay niyo ang Panginoon at sumay rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin aking ko sa, sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha nagkasala sa isip, sa, isip sa, salita, at sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mga labirheng Maria, sa lahat na ng mga anghel mga, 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 mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnabayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, itinakdamong ang lahat ng mga utos mo ay mauwi sa pag-ibig sa iyo at sa kapwa-tao. Ipagkaloob mong sa pagtalima namin sa mga ito, kami pagindapatin mong sumapit sa buhay na walang katapusan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna lahat. Pagbasa mula sa aklat ng mga ngarang, Walang kabuluhan, walang halaga ang lahat ng bagay. Magpakahirap ka man, gumawa man ang gumawa ay wala rin mapapala. Patuloy ang pagpapalit-palit ng mga lahi, ngunit hindi nagbabago ang daigdig. Ang araw ay patuloy sa pagsikat at patuloy sa paglubog. Pabalik-balik lang sa pinanggalingan. Ang hangin ay umiihip patungon timog, papuntang hilaga, habang araw-araw na paikot-ikot. Lahat ng tubig ay umuwi sa dagat, ngunit di ito napupuno. Ang tubig ay bumabalik sa batis na pinagmulan upang muling umagos patungong karagatan. Ang lahat ng bagay ay nakababagot. Hindi makakayang ipaliwanag. Walang sawa ang paningin ng tao. Walang tigil ang kanyang pakinig. Ang naganap noon ay nangyayari ngayon paulit-ulit lamang ang mga pangyayari. Walang bagong pangyayari sa ibabaw ng daigdig. Ang sabi ng iba, Hali kayo, ito'y bago. Ngunit maganap na yaong nung unang di pa tayo tao. Di na maalala ang mga nauna. Ang mga nangyayari ngayon ay malilimutan din sa hinaharap ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon aming kantahanan, noon, ngayon, at kailanman. Poon aming kantahanan, noon, ngayon, at kailanman. Yaong taong nilikha mo'y bumalik sa alabok. Sa lupa ay magbabalik kapag iyong iniutos. Ang sanlibong mga taon ay para bang isang araw. Sa mata mo, Panginoon, Isang kisap matalamang lamang. isang saglit sa magdamag na ito ay dumaraan. Oo, amin kang tahanan noon, ngayon at kailanman. Mga tao'y pumapanaw na para mong winawalis. Parang damo sa umagang tumubo sa panaginip. Parang damong tumutubo na may taglay na bulaklak. Kung gumabay nalalantat bulaklak ay nalalagas. Poon, amin kang tahanan noon ngayon at kailanman. Yamang itong buhay namin yung maikli lang na panahon. Itanim sa isip namin upang kami ay dumunong. Hanggang kailan magtitiis na magdusa, Panginoon? Kaming iyong mga lingkod na naghihirap sa ngayon? Poon, amin kang tahanan noon ngayon at kailanman. Kung umagay ipadama ang wagas mong pag-ibig, at sa buong buhay namin may galak ang aming awit. Panginoon namin Diyos, kami sana ipagpalain. Magtagumpay sana kami sa anumang aming gawin. Poon, amin kang tahanan, noon, ngayon, at kailanman. Tumayo na po ang lahat. Oh. niyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nabalitaan ni Herodes na tetrarka ng Galilea ang lahat ng ginawa ni Jesus. Nagulo ang kaniyang isip sapagkat may nagsasabing muling binuhay si Juan Bautista. May nagsasabi namang lumitaw si Elias at may nagsasabi pang muling nabuhay ang isa sa mga propeta noon. Kaya't ang sabi ni Herodes, pinapugutan ko si Juan. Ngunit sino ang nababalita ang ito? Marami akong naririnig tungkol sa kanya at pinagsikapan niyang makita si Yesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesus Kristo. Magsiyo po muna lahat. Magandang umaga po sa lahat. Marahil magtataka kayo kung bakit napasama ang pangalang Herodes sa mabuting balita. Bakit kailangan pang banggitin si Herodes na mayroong pangit na pagkakakilanlan? Maaaring yung iba ay palagi nang naririnig ang pangalang Herodes Minsan, ginagamit pa nga ito para describe ang masasamang tao. Di po ba? Herodes ka. Ito ay pagpapatunay sa kasaysayan ng mundo, mayroong isang Herodes na kasama sa kasaysayan ni Kristo. Nangangahulugang ang tunay na Kristo ay lumakad sa kasaysayan ng tao. Nangangahulugang ang Kristo na ating sinusundan, ang Diyos na ating pinaniniwalaan ay nabuhay at naglakad sa kasaysayan ng mundo. Hindi ito isang gawa-gawa lamang na karanasan. Kung hindi kabahagi ng kasaysayan ng mundo na sa panahong iyon mayroong Herodes na nabuhay at nagdesisyon na si Jesus ay mamatay sa krus. Sino ba si Herodes iba po si Herod the Great and Herod Antipas. Ang pinag-uusapan po natin ay si Herod Antipas dahil siya ay nagkaroon ng si Herod the Great ay nagkaroon ng tatlong anak. Si Herod Antipas, si Herod Archelaus at si Herod Philip kung inyong natatandaan, di ba, kapag ni San Juan Bautista, ating naririnig ang pangalang Philip na kapatid ni Herod Antipas. Yung Herod na napakinggan natin na tetrarka ng Galilea. Bakit po tinawag na tetrarka? Dahil nung namatay si Herod the Great, ang Hudea ay hinati sa apat. Isa kay Herod Antipas sa parte ng Galilea at isa kay Herod Archelaus na kanilang kapatid sa parte ng North at ang dalawang bahagi ay kay Philip. Siguro mas paborito si Philip. Kaya dalawang bahagi ng Hudea. Kaya tinawag nating tetrarka tetrapak apat. Apat na bahagi. Kaya nangangahulugan na sa Ebanghelyo, kung si Herod Antipas ay lumakad sa kasaysayan ng tao, lalong-lalo na si Jesus na kaniyang naririnig, marami siyang naririnig tungkol dito. Gayong pinapatay niya noon si Juan Bautista, na siyang sikat na sikat sa mga taong sumusunod sa kaniyang mga yapak. Si Herod Antipas ay nagkaroon ng sampung asawa at apat doon ang naging pinakataniyag at siya'y nakisama sa isang babaeng si Herodias na asawa ni Philip na siyang nagpapatay si Herodias ang naging sanhi ng kamatayan ni San Juan Bautista. Ito ay kasaysayan ng mundo. Kahit sa ang library ka pumunta, mababasa mo at makikita mo ang kasaysayan ng mga namamahala noon. Siya ay namahala ng apat na put apat na put dalawang taon mula sa 3rd BC to 37 AD kaya kung iyong titingnan most of the life of Jesus ay nangyari sa pamamahala ni Herod Antipas Bakit ko sinasabi sa inyo? sapagkat si Herod Antipas ay nagkaroon ng kaugnayan kay Juan Bautista. Pinapatay niya ito. At ngayon naman, siya ay nagiging curious kung bakit napatay ko na yon, bakit may bago na namang lumalabas na nakakarating sa kanya. Nangangahulugang maraming mabubuting bagay at mapaghimalang ginawa si Yesus na nakarating kay Herod. Kaya nandoon ang kaniyang curiosity at pinagsikapan niyang makita si Jesus. Bilang hari, napakadaling gawin ito. Ay e di pumunta siya dun sa lugar kung nasaan si Jesus. Pero bakit hindi siya pumupunta? Dahil katulad ni Juan Bautista, siya ay namamangha sa sinasabi ni Juan tungkol kay Jesus. Siya ngayon ay mayroong takot na baka pag siya pumunta doon, magkaroon ng pagbabago sa kaniyang buhay dahil face to face makikita niya si Jesus at maririnig ang kaniyang sinasabi. Nagmit po ba sila? Opo. Once. Saan? Doon po. Sa palasyo kung saan. Sinabi niyang, ipako niyo sa krus, kayo na ang bahala dyan. Nakita niya si Jesus sa kalalagayang walang kapangyarihan sa kalalagayang nakakaawa dahil sa bintang ng mga pariseo at eskriba. Maiksi lamang ang ebanghelyo pero malalim ang pinanggagalingan kaugnay sa kasaysayan at kaugnay sa pananampalatayang meron tayo ngayon. Ito ang ating tanong. Ito ang ating pagninilayan. Paano nakakarating sa atin ang magandang balita tungkol kay Jesus? Maganda ba ang ating naririnig? Tayo ba ay nagsusumikap na makita si Jesus? Hayaan natin na ang pananampalataya natin ay mahubog sa magagandang bagay na ginawa ng Diyos sa atin. Hayaan natin ang tanggapin lamang ng ating pandinig ay ang magagandang bagay upang makita rin natin ang magagandang gawa at pagpapala ng Diyos. Huwag nating harangan ng galit ang mga bagay na maganda upang makita natin kung paanong gumalaw ang Diyos sa sarili nating kasaysayan. Kabahagi ako, kabahagi ka ng kasaysayan ng Diyos. Huwag mong puputulin, huwag mong haharangan, bayaan mong magpakita ang Diyos kung papaano ang kaniyang pag-ibig at awa ay nangyayari at ipinapakita sa mga taong humihingi ng mga ito. Huwag tayong maging katulad kay Herodes. Hayaan nating makita natin ang Diyos sa lahat ng pangyayari sa ating buhay. Hayaan natin na ang mabuting balita ang makarating sa ating pandinig, huwag manggaling sa atin ang masasamang balita para sa iba. Huwag nating gawan ng kwento o istorya ang ibang tao para lamang maging bida ka sa paningin ng iba. Huwag tayong mag-create ng istorya na tayo lamang ang gumawa para mapasama ang iba. Hayaan nating makilala tayo ng tao dahil sa ating kabutihan. Yun bang sarili nating merit? Hindi merit na galing ng iba na kukuhanin mo lang para ikaw ay maging bida. Dahil sa katotohanan ng buhay, hindi titingnan ng Diyos kung anumang tagumpay ang iyong narating ang titingnan ng Diyos ay ang kadalisayan ng puso ng bawat isang naniniwala at sumusunod sa kanya bilang mananampalataya hayaan nating ang lubabas sa ating bibig ay ang mabuting balita pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, alam natin na napakaraming kasamaan sa mundo. Sa pamamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay, nagapi ni Jesus ang kasamaan. Manalangin tayo sa Ama upang magwagi ang kabutihan. Sinaganawa kami ng iyong liwanag, O Panginoon. Sinaganawa kami ng iyong liwanag, O Panginoon. Ang simbahang naglalakbay naway magbigay ng liwanag sa mga tao para baguhin ng kanilang pamumuhay sa pamamagitan ng tapat na pagsaksi kay Kristo sa kanilang salita at gawa. Manalangin tayo. Sinaganawa kami ng iyong liwanag, O Panginoon. Ang mga bansa, naway isuko ang walang saysay na pagkakaroon ng makapangyarihan at mapanirang gamit pandigmaan, at sa halip mamuhay sila ng sama-sama, mapayapa at nagkakasundo. Manalangin tayo. Sinaganawa kami ng iyong liwanag, O Panginoon. Ang mga inuusi dahil sa kanilang paniniwala, naway magtagumpay na makamit ang kanilang kalayaan. Manalangin tayo. Sinaganawa kami ng iyong liwanag, O Panginoon. Ang mga may sakit at may kapansanan, naway tumanggap ng kalinga ng pag-ibig ng Diyos mula sa mga nag-aaruga sa kanila. Manalangin tayo. Sinaganawa kami ng iyong liwanag, O Panginoon. Ang mga yumao, naway makalaya na sa mga kaguluhan ng mundong ito at magkamit ng walang hanggang kapayapaan. Manalangin tayo. Sinaga na kami ng iyong liwanag, O Panginoon. Ama naming Diyos, patuloy mo kaming hilumin sa lahat ng kasamaan at hayaan mo na ang iyong kabutihan ang patuloy na magliwanag sa amin sa kapangyarihan ng Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsige po muna lahat. at anak ng iyong kaluo upang gu. tumayo na po ang lahat. Madalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapuri niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lumikha, maawain mong kalugda ng mga alay ng iyong sambayanan upang ang pinahayag namin ng may pananampalatayang matibay ay aming tanggapin sa banal na pakikinabang sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y nilighamot pinangasiwa sa sansinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kaniyang pagtalikod. Sa iyong pagginiw, iyong ipinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga okbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o, o sana, sana, sana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sang ngada sa ng, ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo e namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay Sani Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papurey sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas, no. Ama namin, sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang karian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pakapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag kami pahintulad sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin yung lahat at sumayo rin. Pagbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordeo ng Diyos na ng mga kasalanan ng sanibutan, maawa ka sa amin. Kordeo ng Diyos na ng mga kasalanan ng sanibutan, maawa ka sa amin. Kordeo ng Diyos na ng mga kasalanan ng sanibutan, ipagkalobo sa amin ang kapayapaan. Magsirod po ang lahat. Narito si ang pinagmumula ng ating mabubuting gawa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sandibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad si bibig bago umalis sa panampare o lay minister. Sumunod po tayo. Pagkakaloob at pagsasalong, matang-hanggang. Huling niyaandog ng ating simbahan, ang Nasareno Medalyon. Mabibili po ito sa ating Paris Finance Office. Ito po ay nagkakahalaga ng 25 pesos. Ang malilikom po ay gagamitin sa pagsasaayos ng electrical system ng ating simbahan. Inaanyayahan namin ang mga deboto nasa larangan ng edukasyon. Kung ikaw ay nasa edad 35 hanggang 50 at hindi ka sa lukuyang membro ng anumang church ministry o organization, inimbitan namin kayo sa isang faith sharing at fellowship. Dito, pagninilayan natin kung sino si Jesus na sareno sa ating buhay. Ipapakilala din namin ang isang bagong inisyatibo na makakatulong sa iyong paglago sa pananampalataya at mission. Kung ikaw ay interesadong sumali, email us at jesusnazareno at gmail.com o pumunta sa information guard booth para mag-fill out ng form. Pagkatapos na misa, wibisikam po ang lahat ng banal na tubig, pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza sa naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo, maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Madalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang, ay patuloy mong kaawaan at tulungan, upang ang aming tinanggap ay siya umiral sa pamumuhay namin sa araw-araw, bunga ng iyong pagtubos na aming ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na Poong Jesus na sa inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús Nazareno, tinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Pro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus ng pinamatayahan ay sa ng aming kalikasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, Dignaram Natana, Amén. Nuestro Padre Jesús Nazareno, Minu la Oh, Padre Jesús Nazareno, Dinara. Mal.